Hello po, magandang umaga. Dito po tayo ngayon sa Bato kasi dadalawan natin yung mga pasyente natin dito. Yan sila Kuya Nestor, si Nanay Senya, at si Kuya Omar. Tapos bibigyan din natin si Kuya Jake ng kanyang pampacheck up galing sa ating mga sponsors. So dahil mainit na, so tara na Sen. Alam kong bilad ka na sa araw. Alam kung araw ka na sa bilad. Dito na po tayo sa ano, ito nga si Kuya Jake, nakahiga. Baka gutom na. Jake. Nakatulog ko yata. And pupunta muna tayo din kina Kuya Jake, so nakatulog si Kuya Jake. Kumain ka na Kuya Jake? Hindi pa? Tinapay. Tinapay? Asan po yung kasama niyo dyan? Baka madulas. O, dahan-dahan lang po. Oo. Mahirap kung madulas. Hindi mo pinasip. Masakit ko na sigay. Ito yung bahay ni Kuya Jake. Diyan si ate, yung kapatid niya. Ay, magandang umaga po. Eh, ninihigal talaga si Kuya Jake pag ano, init. Mahirap. Ano po? Mahirap. Mahirap. Dito kami, mga kaibigan, handang tumulong, handang maglaan sa mga panahong ating pinagdaanan. Lagi kaming may kamay na handang magbigay. Uragon hane, magising sa umaga. Uragon hane, hanggang sa gabi. Kami naririto, kami ay totoo. Uragon hane, may tunay na serbisyo. Andito kami, mga kaibigan, magtulong sa kapwa, oras ay nagkalaan. Kung ikaw man ay nangangailangan, dito lang kami, palaging ready. Uragon hane, magising sa umaga. Uragon hane, hanggang sa gabi. Kami naririto, kami ay totoo. Uragon hane, may tunay na serbisyo. Uragon hane, gising sa umaga. Uragon hane, hanggang sa gabi. Kami naririto, kami ay Sapon. totoo. Uragon hane, may tunay na serbisyo. Dito naman tayo kay Kuya Omar.
And galing na tayo dun kila Nanay Senya, tapos kay Kuya Jake. Dito naman tayo. Yan, mukhang lalakas yata yung ulan eh. So yan, medyo nagmamadali nga po kami kasi babiyahe pa kami ng Ginubatan. So mag-aalas 10 na para hindi kami gabihin. Good morning! May nag-uram baga? Te? Ayan, digde? Ayo. Ay, digdi lang ito sa luwas? Kaya Omar, kumusta? Dito sa kulma ko yun. Ah? Pagkagaling mamaya, balik na naman. Oh. Ah, saan na si Kuya? Kukulgan na naman yan sa loob. Siguro pasok mo sa loob. Walang aso, te? Wala. Kuya Omar! Ay, bumalik na naman. Ito po yung lagay ni Kuya Omar ngayon. So bumalik po yung sakit ng katawan niya. Ay, nanginginig po yung kanyang katawan. No? Nagalang ang kamay ko, hindi makahawak ko. Baka nakakain ka Kuya ng ano, yung bawal. Hindi nga eh. Lagi. Hindi makakain ng bawal. Ilang araw na yun Kuya? Ano, 3 araw na. Tatlong araw na. Nakakainom ka pa naman ng gamot. Pero bumalik pa rin na. Bumalik nga. Asan yung asawa mo Kuya? Ano dyan? Ah. Dati. Kagabi nga, hindi ako pinatulog dito maglamag. Ang sakit. Opo. Ayun guys, sana matulungan po natin ang ating mga pasyente, lalong-lalo ito si Kuya Omar. Sa iniinda niyang sakit. Sa lahat ng katawan mo Kuya, masakit. Yan pa. Yung paa. Oo. Yung lumabo na din guys yung kanyang mata. Ang hirap ng may sakit no. Yan, pulang-pula tong... Yan yung masakit yan. Ah? Masakit. Pulang-pula eh. Oh. Pag ginalaw mo yan, grabe. Masakit. Ano yung ginagawa mo pag masakit? Wala lang. Iyak Lang, umiiyak. Smile ako. Hindi na ba? Please. Pagtatayo, hindi ko na kaya tumayo. Mag-isa, ay umupo. Lalay ko ng asawa ko. Okay lang ba yung hinihigan mo? Hindi ba malamig? Hindi naman, may sapin po yan. Grabe naman talaga no. Grabe nga. Mga hangin ko, grabe naman ito binigay sa akin na ano. Grabe binigay sa akin na, Pagsubok no. oo, 1 taon na. 1 taon na ito, puro ganito. Makalakit-lakad. Akala ko tuloy-tuloy na. Pupunta akong CR na nga. Ako lang mag-isa na. Oo. Dito sa Hindi, CR. pumuntahan kami dito dati. Di ba nakita mo? Oo, naglalakad ka ng mag-isa. Pupunta na ako doon, CR. Ako lang mag-isa. Nadala ng tubig. Dadalan lang ako niya. Ay, iwan ko nito ngayong 3 araw na to. Sumakit na naman. Bumalik. Hindi ba yan Kuya sa lamig? Iwan ko. Di ba medyo malamig ngayon na? Diba, ay siguro una nga eh. Malamig pa yung una. Hindi naman. Oo. Talagang, So, pero yung gamot, continuous naman yung iniinom mo. oo, bala mo, palitan na rin yan eh. Papalitan mo na. Oo, pag may pambili. And, so bumili ko ng gamot mo. Si Inang Guaba, nagpadala ng 3,000 sa'yo. Oh. Yung asawa ko. Oh, ilagay ko na, saan yung kasama ko? Hindi makahawak ng kamay ko na yan. Kasi pupunta kasi kami ng Ginubatan. Ginubanan. Ay, tayo, kumusta po? Yung asawa ko, hindi makahawak ng kamay ko. Bumalik pala yung sakit ni Kuya Omar na. Oo nga, bumalik na naman eh. Pero may ano naman yan, may iniinom na gamot. Oo. So ito may Sige po. padala si Inang Guaba channel ng Maraming Pambili ng salamat gamot. po. May pang ano naman po siya ng pampagamot. Hindi na naman upo. Kaya nga, magpapunta namin dito. Okay na siya eh. Okay naman yan eh, kaso nung simula nung ng lamig, yan na naman eh. Oo. Baka sa lamig din. Oo. Kasi yung mga ganyan talaga, di ba, Yung kamay niya, di na naman pag kumakain niya, sinusubuan na lang. Umiinom, may na lang yung baso sa kanya. basta patuloy lang magdasal Kuya, no? Gagaling ka. Gagaling ka. Lakasan mo lang yung loob mo.
Nay. Oo. Oh. Sabi ko. Tinutuloy mo yung pag-inom mo ng ano, yung malunggay? Ay, hirap kong kumuha rin doon. Wala akong mautusan doon eh. Umutusan yung battery pala. Wala naman siya rin. Nakadalawang ano naman po siya, nakadalawang inom naman ng malunggay. Kasi dito, binibili yung malunggay. Binibili. Hindi naman Walang mga tanim dito nakahingi. ng malunggay? Wala naman po. Hindi naman Sayang. makaano dito ng malunggay na di binibili. Bilhan mo lang si kuya ng gamot kasi pupunta pa kasi kami ng ano, ginubatan. Alas 10 na baka gabihin kami. Opo. Kuya no, palakas ka ha. Maraming salamat po sa nagpadala po nito. Inang guwaba po. Salamat po. May pampagamot naman po ang aking asawa. Yung palakasin mo yung loob ni Opo. ano, ni Kuya Omar. Ikaw din lakasin mo din yung loob mo ha. Yung para sa asawa mo. Salamat ha. Oh, Sige Kuya po, Omar. salamat po.